Yes, hello mga subscribers, like always muli, si Modernong Mang Kepweng to TST Travel Stroke Therapy. And I will have my powerful verses accordingly to the Bible na share ko sa inyo. That's why may mga customer tayo, may mga pasyente tayo na sila'y gumagaling. So number one ko pong verse is, my favorite verse while I'm making a therapy is Exodus 15:26. The Lord is my healer. So kada hipo ko po yan, kada touch ko po yan, and I pray to God that He is my healer. Just my hands, my knowledge, and everything, the tactics I have given to them, my patients, is I'm just only an instrument. So siyempre kailangan natin na i-motivate, i-flip yung faith ng pasyente natin. That's accordingly what God has given is kailangan may faith tayo. Sabi nga yan sa Mark 11:22, have faith in God. Kailangan lahat ng ginagawa natin mayroon tayong pananampalataya sa Panginoon Diyos. Ayan. Kakibat siya ng Mark 11:24, sabi rito is, whatever you ask in prayer, believe that you have received. So meron ng faith, meron ng believe, at yung Proverbs 3:5 and 6, yung trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. So magkakakibat po yan. So faith, Mark 11:22, Mark 11:24, believe, and Proverbs 3:5, trust. Tatlo po yan, magkakasama yan. Faith, believe, and trust. Yun po ang pinapahiwatig dito sa mga verses na to. And syempre, yung the heart of the Bible, pag sinabing heart of the Bible is John 3:16. Ito po yun. Siguro po, alam mo ito pag sinabi ko. So God loved the world that He gave His only begotten Son, that those who believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Sa Tagalog, kayo na lamang ang pag-ibig ng Diyos ng libutan, kaya pinagkaloob niya ang kanyang bugtong, anak si Jesus, upang ang mga sumasampalataya ay hindi mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ay kakaibat ng John 4:6. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So naghahanap pa ng way, naghahanap pa ng truth, naghahanap pa ng life. Jesus is the answer. Sinabi niya na yun eh. So napakaliwanag po sa Bible, sa John 4:6, I am the way, sinabi ni Jesus said, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. So wala pong rekta. So once we pray sa pangalan po ng ating Panginoong Jesucristo. Ayan. So this is the powerful verse. At sa mga nagka-travel naman, ito yung mga daling verse. Ito yung Psalm 27. Ayan. Pag nakakaroon ko ng takot. Sasabi sa Psalm 27, the Lord. Ayan. The Lord, ayan, is my light and my salvation. Sabi niya, whom shall I fear? The Lord is a stronghold of my life. Whom shall I be afraid? So wala tayong kakatakot when we have Lord in ourselves. So yung mga taong kumakalaban sa atin, you must pray for them, and God will do what is the best. Si Lord ang bahala sa mga kumakalaban na yan, sa mga umaapi sa atin, sa lahat-lahat. Si Lord ang ipag-pray natin sila, because God is God. Si Lord ang gagawa ng paraan yan. Sabi nga sa 1 Peter 5:7, cast all your anxieties in Him because He cares. He cares. He cares a lot. So ibigay natin lahat ng ating alalahanin sa Diyos. Siya nang bahala dito. Okay? So meron pa tayong pampalakas ng loob dito. Once we feel trouble and everything, yung Isaiah 41:10, ito, laging familiar to eh. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand. So lagi kong dinadasal to pag pray ako. Ay mga kumakalaban sa akin na yan. Pero pagka naman ito yung favorite ni King David eh. Pag maraming worries tayo, problems, kabuntok yung ating mga problema, ito yung Psalm 23. The Lord is my shepherd, and I shall not want. He makes me lie down on green pastures. He leads me beside still water. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley, the shadows of death, I will fear no evil,
because you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my hand and my cups overflow. Surely and goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. The Lord is my shepherd. So ito po yung nakipaglaban po si King David kay Goliath. Ito yung verse na ito. No? Sabi niya, even though I walk through the valley, the shadows of death, I will fear no evil, because you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me. Ayan. So ito yung napakagandang verses natin. So kapag naman tayo ay nagbi-business, meron na tayong verse dyan. Yung Philippians 4:19 na yan. My God will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Napakaganda po ng verse niyan. Kaya may business kayo, ilagay niyo po yan, and God will bless you. At when we are seeking, what is the best verse? Sabi nga sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God, and these things will be added unto you. Napakaganda po ng verse niya. Sabi sa Tagalog yan pag sumakita, Mateo 6:33, pag sumakita mo muna na pagarihan ka ng Diyos at ang lahat ng bagay, ipagkakalob sa iyo. Ayan. Ito naman sa mga judgmental. Ito ang Lucas 6:37. Luke 6:37. Sa English to do not judge, and God will not judge you. Do not condemn, and God will not condemn you. Forgive, and you shall be forgiven. Sa Tagalog naman, no? Ito sa Tagalog naman to. Lucas 6:37. Huwag kang humatol, yan, nang hindi ka tulad ng Diyos. Huwag kang mangusga nang hindi ka husga ng Diyos. Magpatawad ka, at ikay patatawarin ng Diyos. Ayan. At siyempre, sabi nga ito yung life sa choice, di ba? Yung buhay mo ngayon na meron ka kung ano ka, life sa choice. Pinatunayan yan sa Deuteronomy 30:19. Ayan. Life is a choice. So brief lang ito, no? Life is a choice. Ang buhay ay pagpipili. Siyempre, pag pinili mo ang Diyos, pagpapalain ka. Pero pag di mo pinili ang Diyos, may mga words yan. May mga consequences yan. Ayan. So, sabi naman sa Philippians, sabi naman sa Jeremiah 29:11, ito talaga. Kahit anong gawin mo, pagsisikap, pero ang plano pa rin ng Diyos ang matutupad. Kasi nga, sinabi niya sa Jeremiah 29:11, God has a great plan for you. May plano ang Diyos sa iyo. Kaya kung nandyan ka, kung ano mang meron ka ngayon, and because God has a great plan for you. So walang problema ang hindi solve, walang mga utang in everything. Basta may Diyos ka sa puso mo, nothing is impossible to God. Okay? So pray po tayo mga kapatid bago po tayo mag-end, and I would like to share to you. So this is not a religion, but this is a knowledge and relation to God. Mas maganda po na meron po tayong kaalaman sa Diyos para sa pagdating ng panahon ay meron po tayo. Even kahit anong religion ka, importante na meron kang words of God na na-share ko sa iyo. Nawa ay maggantal sa puso. Isipan mo ito sapagkat napakalaga po. This time is the very moment that we need to be close to God. We need to have faith in God. We need to surrender everything to God. Kailangan magpagamit tayo sa Panginoon sa oras na ito. Bilang isang Modernong Mang Kepweng, bago ako hawakan ng isang tao, nagpipray muna kami. We ask everything to God. Hindi ko alam kung bakit maraming kumakalaban sa akin, kung bakit maraming kumukontra, but I pray for them because this is the will of God. Kasi ito yung ginugusto ng Lord sa akin. Aside from healing, sharing the words of God, maganda po rin po yan para at least totally yung tao gumaling na physically and spiritually, nagka-knowledge pa sa kay Lord. So this is the most important, that we do the will of the Father. Pag ginawa mo ang the will of the Father, walang importante yan. Kahit babaguhin ka ng Diyos, kahit sugarol ka, wala ka pa man, babaero ka, or etc. Babaguhin ka ng Lord because mangungusap sa iyo ang Lord. Mangungusap siya. Pag sinabi niya, magugulat ka. Magmamanifest yung bibig mo. Mangungusap yan. About what? About the words of God. Kaya nga I pray. Let us pray. Father God, the creator of heaven and earth, I worship you, Father. I glorify you, Father. I give you thanks and praise, Lord God, Almighty Father. Bless
protect my family, my brothers and sisters, their family, my children, their family, my friends, their family, all my customers and their family, at lahat po ng mga kumakalaban sa akin, Ama. Sa iyong plano, Panginoon, patawarin niyo po sila sapagkat hindi po nila alam ang kanilang ginagawa. Kayo niyo pong bahala sa kanila, Lord God. Wala po sa akin, kundi nasa inyo po ang justice. Sa iyong kalooban, Ama, kayo niyo pong bahala sa kanila. Lord, alam ko, Panginoon, that I suffer everything, Lord God. Alam ko, Panginoon, that your plan will be done according to your plan to me, Lord God, Almighty Father. I'm just, Lord God, an instrument, Lord God. But do not forget, Lord God, Almighty Father, to bless me, protect me, and save me, Lord God, Almighty Father, against all my enemies. Ito po ang mga aking samandalangin sa pangalan po ng aking tagapagligtas, ang Panginoong Jesucristo. Amen. So guys, mga subscribers, likers, hope may mga powerful verses tayo na napulot as I share to you. So this is just my first vlog kasi siyempre puro makikita niyo mga stroke. So parang may Holy Spirit, parang may nagsabi sa akin, vlog mo ito to make para marinig ng mga tao to have their own knowledge about si Modernong Mang Kepweng pa lang siya. Lahat po tayo ay karapatang mag-share ng words of God para po mas marami tayong mapalapit kay Lord. Parang bansang Pilipinas, in other country, ay mabless ng Panginoon Diyos. Ayan. So, I pray also for our country, bansang Pilipinas. Ayan. Ingatan niyo po sa anumang sakuna, sa anumang dilubyo, at patawarin niyo po yung mga taong hindi pa nakakakilala sa iyo, Ama, at dumulod sa iyo at magpasalamat. Every night and every day, Lord God, protect, Lord God, our country, especially, Lord God, peace on earth, Panginoon, Lord God. Ito pong muli si Modernong Mang Kepweng to. Again, TST, Trouble Stroke Therapy. Ayan. So God bless po guys, and please subscribe my YouTube channel para mas marami pa tayong ma-share sa ibang area, sa ibang bansa, para ma-share naman natin na this is the most important thing. God bless guys.